Oh, yan. Tingnan ko. May audio na ba? Is there an audio? Is there an audio? Type 1 is there is an audio. Okay na. Thank you very much, Rebecca Lakbay. Okay. Marty's blog is also cum laude. Hindi ko na lang may type. Okay. Let's start. Hindi po nagbabago ang posisyon ni Tatay tungkol sa corrupt official. Diba? From the very start, sinasabi ko na if there is evidence that a certain person is corrupt, we should not support him or her, no matter where the evidence came from. But just as long as they are not breaking the law. I have been consistent. I have been consistent
in my position. Yung iba daw, nagsasabing, tapos na ba ang away namin ng MSMA? Hindi ko naman inaabay yung MSMA eh. Di ba, mga nanonood dito, wrong ang impression nila. Kina-counter ko lang yung maling sa aking palagay, maling direction nila. Ngayon, wala na nga ganun eh. Pinupuri ko sila, di ba? Kung mag-aaway kami ng MSMA, bakit everyday sila ang unang blogging site na aking pinopromote? Ngayon nga, mayroon akong tinanggal na isang pangalan ng vlogger na hindi ko na sinusuportahan dahil sa kay Banat Boy, expose niya. Malinaw na nang-i-scam lang siya. Ba't ko susuportahan? Ulitin ko, this is a hard-hitting channel. Hindi kami nang-away ng vlogger dito. Oh. Siniraan ko ba ang MSMA? Nagpunta ko kay Banat Boy, tinutuya pa ako. Mabait na raw ako. Kailan ako hindi naging mabait? Hero niyo? Dahil ba pag pinupuno ako ang isang kaibigan sa maling ginagawa niya, di ba? Nagkabanatan kami ni Banat Boy dito. Oh, may samahan ka ba kami ng loob ni Banat Boy? Yung mga iba dyan, akala nag-aaway kami. Kung tunay kang kaibigan, ipo-point out mo ang maling ginagawa. Papalakpak ka kung tama yung ginagawa. Tulad ngayon, pinapalakpakan ko si Banat Boy sa kanyang pag-expose. Dapat nang wag ng suportahan. Hindi ko napangalanan, hindi ugali ng channel natin ito na pagpangalan ng mga vlogger na sumusuporta kay PBBM kuno. Kaya lang, napansin ko, mali yung ginawa niya. Bakit susuportahan? Kayo ba? Ano ba sa palagay nyo? Mali ba si Banat Boy sa pagtirada sa vlogger na yun? Hindi. Kasi gustong protektahan ni Banat Boy ang mga loyalista at ang mga tao sa scam. Bakit mo sisitahin si Banat Boy? Ayan Banat Boy ha? Akala nila may away ng MSMA at saka ako. Never! From the very start, sinabi ko kung may disagreement kami ng MSMA, pero sinusuportahan ko pa sila. Mayroon ngang nagsuggest na i-unsubscribe ko sila, pero hindi, sabi ko. Di ba mga kapatid na talagang nanonood sa akin dito na parati? Okay. Yun muna ang so, umpisa natin sa labas bago ako magpunta sa mga comments. This is the PBBM, BP Sara, Senami Unity Team. Siyempre, ang channel ko ay dedicated sa Unity Team. Kung pilit na binabasag ang Unity, di ba ako Alma? Kayo naman, Pero di ko sila naaway. Ang aking advice lang, wag pagbulagin ang Unity Team. Kasi ang channel ko ay dedicated sa Unity Team. Medyo nasaktan ako dun sa Cagayano ba? Ayaw ko lang magbanggit. Kasi nakadilat yung imo diyan. Anong ibig niya sabihin? Na fake ako? Hindi, I was never a fake.
I call it as I see it. Do not insult other. This is the PBBM Sarah Army Unity Team channel. Please observe the rules, the conduct code of conduct rules set by Tatay. Always be respectful, maintain your dignity at all times. Do not insult other viewers just because you disagree with their viewpoints and opinions. Di ba? Walang nangyayaring ganito. May nangyayari much. Ah, medyo pinagsisabihan natin. Kaya ating channel natin ito, puro halos lahat ay magalang. Kung gusto niyo ang bardagulan, sa ibang channel kayo manood. Ako rin, gusto ko rin na manood ng bardagulan. Pero dito, straightforward and discussion. A true, true, a true loyalist will follow the example set by the Marcoses. Oh, kung katulad mo ang mga Marcoses, believe what Marcos says and what they say, mistype, and not what the other lawyers say. Kung anong sinasabi ng mga Marcos, yan dapat mong paniwalaan, huwag yung ibang vloggers. Simple lang. Eh, kung ang pinaniwalaan mo ay yung vlogger, di ibig sabihin, nulilista ka ng mga vlogger, hindi ka sa Marcos. Di ba malinaw yan? Kung may sinasabi ang Marcos, mga Marcos, na taliwas sa sinasabi ng mga vlogger nyo. Pagkatapos naniniwala kayo sa mga vlogger nyo, tulad di kay Mahalika, ang tabo, loyalist ka ba, loyalista ka ba, pag ganyan? Sabi ko, let us support MSMA and Mami Peng. Ay, unang-unang ko nga sila sinusuportan dito. Sasabihin nyo sa akin na inaaway ko mga kaibigan ko sa MSMA? Hindi. Sinasabi ko lang yung aming disagreement. Oh, masyado kayong bulag sa katotohanan. Not once na nag-waiver ako sa aking suporta sa MSMA. Pwede nyo nga pagsabihan ako, hindi ko isasama ng loob. Diba? Ilang beses ko nang pinuri rito si Boss Bagti. Recently po. Yan ba nangaaway? Ay, naku. And then, Mami Peng, Alibuga, Tapuan, napapansin nyo, ang sumusunod dyan kay Alibuga, yung isang vlogger na, I drop his name kasi ayoko na makipag-associate. Hindi ko alam ang extent ng scamming, pag-i-scam niya until I watch Banat Boy. Thank you, Banat Boy. Ebidensya yun eh. Hindi may kakaila. Hindi rin. Ang wild ng claim niya. Hindi ba yan yung style ng mga scammers? Ano sa palagay nyo? Magkomento ko yung mamaya. Huwag nyo na lang papangalanan, ha? Yan ang request ko. Kung itong vlogger na ito, pinagalitan niya ako sa show. Kasi criticize ko yung statement na maski demonyo ang report ni BBM ay susuportahan niya. Sa show na, he spent 45 minutes castigating me. And he dared me to create my own blog. Kaya dito ako. If you go back to his previous broadcast,
You will find there. That was before I did my own blogs. So if you want to know the timeline, galit na galit siya sa akin. Dahil sinita ko siya. It turns out, kinain niya ang kanyang sariling salita. Di ba si Sara Duterte? Duterte is appointed by President Marcos. Meron bang corruption involved si Sara Duterte? Samantalang noon, sinuportahan niya, ay mayroong corruption involved? Or hindi naman, graft na lang. At susuportahan daw niya kasi inappoint ni PBBM. Maski demonyo pa siya. Binanatan siya ni Banat Boy. Pinagtawanan siya. Totoo. Parehas kami ng pananaw ni Banat Boy most of the time. Mayroon lang kaming diferensya. Pero despite that, magkaibigan kami. Hindi yan naiintindihan ng mga viewers. Kaya nga lang, malaki na naman influensya niya sa akin. Tinanggal ko siya sa yung tinutukoy kong sinusuporta, tinanggal ko. Because may ebidensya po ng corruption. Tataliwala, hindi na ako magiging tunay sa aking channel kung pananatiliin ko pa siyang ipromote. Di plastic ko. Dito, I call it as I see it. Okay. Kakiraki, Joso Corpus, Mark Ramos, Benji Contreras, at si Maestro Paul. Ang mga strongly support Boyet Antonio, kailangan niyang tulong, yun lang ang source of income niya. Daddy Rick, Direct Freddy Valera, nakakatawang PBBM blogger yan. Pamansang lawyer, sa nakakatawa rin. Taga Davao. So alam niya si Sara Duterte. Si Simply Talkies, kahit kokonti ang audience, tuloy pa rin siya. Talagang matatag ang taong ito. Matatag ang prinsipyo. Si Sir Amic, ang galing mang-research. Ang galing ng mga pine-present niya. Si Gigi Baron, ganoon din. Dinagdag ko na si Ben Barubal. Ninyo, napakagaling mga asal ni Ben Barubal. Suportado parati si PBBM. At of course, si Badong Ratilis, magaling mag-explain. Ito ba? Ito ba nangaaway sa MSMA? Mga kapatid? Bago ako mag-discuss ng main issue ko, sino sinoutout ko? Shout out to MSMA. MSMA. Especially to Idol Banat Boy for his live stream a while ago. Banat Boy is doing the right thing. Tatay gives you and your group gives an applause to you and your group. Ibig sabihin, ma-mistake ulit. Alam nyo, hindi teke si tatay nyo. Ibig sabihin, thank you, Banat Boy. We will discuss. Tatay also has always said that if there is a concrete evidence where a person is corrupt, we should stop supporting the person. Tatay's position has not changed. Hindi kompleto yung words yan because hindi take. So, before good day, Tatay Jack first. General opinions is summa cum laude today for the first time. Okay, I'll go to the comments first.
Cutie Connie did come in. Oh, Margaret Anthony. Okay. Pero mali kasi, kaya nga itinuwid natin, hindi natin sila krinikriticize. Sinasabi mali nila. Pero suportado pa rin natin sila. Ganyan talaga ang kaibigan. Kung alam mo mali ang, tama ka Judy Basco. Kung alam mo mali ang direksyon nila, di mo ba dapat tuwid? Good morning. Good morning. Good morning po sa lahat. Si Margaret Anthony. Hello, Tatay Jack first and to all viewers. Hello, say good morning po, idol host. Sabi ni Vincent Parcon. Good morning, Tatay Jack. Okay, security conist sa magaling na analyst. Si Sheila Macerda. Si Shane TV. Si Axel Rose. Ang magaling na Simply Talkers. Okay. Alam ko, madidiskrasya na naman ako rito sa topic na ito. Kasi, lahat ng nakita ko sa na vlogger ay kontra sa aking posisyon. Kapon, nabasa ko yung request ni TREXY Villa. Alam niyo, mahal ko yung mga viewers ko rito. Kung mayroon silang request sa topic, hindi ko ura-uradong nire-research ko muna. Kaya kapon, I cannot give an opinion until although may kinikilingan ako. May kinikilingan po ako. Pero ayaw kong mag-discuss ng walang research. Hindi yun helpful sa inyo. Kung puro opinion lang ang gagawin ko, na walang research. Hindi katulad ako ng ibang vlogger. Si Tokis ka, paray ang research. Na mas ahead pa nga siya sa akin. Marami siyang research, kaya lang, yung nagtatampo ako sa ibang viewers ko rito, di pinupuntan si Simply Tokis. Mas gusto pa manood sa mga ibang vloggers. Samantalang ang content ni Simply Tokis is napakagaling. Basic consideration ko is there sound? Okay. Basic consideration ko is tulungan ang
naghihirap o na may kailangan. Kung mayroon kang resources, tumulong ka. Oo. Payag ako na sa pagtanggi nyo sa mga refugees kasi marami tayong problema. Kung hindi tutulong ang US, kung tayo ang magpupundo po ng mga refugee out of our own coffers, our own treasury, hindi rin ako payag kasi hirap tayo. Common sense po yan. Bakit ka tutulong kung wala kang pera? At sikasuhin mo muna ang welfare mo. Kasi kung may nangyari sa'yo, hindi ka na makakatulong forever. Diba? Ang aking posisyon is pag tutulong ang US, hindi lang tutulong. Kung ang US po ang mag-shoulder ng cost of sheltering the Afghanistan while processing their papers, why not? You are being a good human being, and then may welfare, mayroon pang mga side benefits. Magkakaroon ng trabaho ang mga Pilipino. Diba? Pag magko-construct ng facility ang states, mapupunta sa atin pag alis nila. Ang tanong, anong gagawin ni Apo Lakay kung confronted with the refugee problem? Hindi basta-basta, ayoko. Si Apo Lakay ay matalino. Inaaral niya lahat ng anggulo bago siya magdesisyon. And this is one of the big problems he faced during his administration. But we have a rich history of helping people in need. We have a rich history of helping people in need. Okay, I will. 10 times the Philippines has became a century. This is from the Esquire magazine. No plagiarism is intended. This is from Esquire magazine. This is not my own writing. So, the source is impeccable. One of the biggest magazines in the world. From the world, around the world by Andre Chimura, July 4, 2020 pa lang yan. Recently lang. Yan ang pinaka-recent na nakita ko kasi. Sabi niya, Filipinos no struggle. Kasi nag-struggle sila for 300 years. Sa colonization ng Spain. They know the conflict, war, violence, and suffering. They know what it's like to be colonized. Yan sabi ko. Ostracized and discriminated. So it should come as no surprise that when other nations cast their unwanted citizens, Filipinos open their arms when others close the door. Ang ganda ng opening. Open arms. What makes the Filipinos special is that they seem to naturally and intuitively understand and empathize with people who have been uprooted from their homes by war, conflict, violence, persecution, calamities, said Yasser Saad of United
Refugees Agency. Even UN recognizes the Philippines was one of the two good nations accepting refugees. Why would we suddenly turn our backs? Okay. At a time when expression of solidarity are becoming rare, at a time when inward-looking and security-focused policies became dominant, Filipinos remain a beacon of hope and humanitarian spirit. That is the impression of other countries about us. Because we do not turn our backs sa mga refugees. Why now? Why turn our backs now on the refugees? Okay. Filipinos have a long history with refugees around the world. And we take a look at the 10 times. So mayroon tayong istorya na. And we did not suffer much from taking in refugees. Did we suffer much? 10 times na pala ko ni. Ginagawa natin eh. Hindi naman pala nakakasama sa bansa. Instead, napapabuti pa ang image ng ating bansa sa ibang country. Kailangan natin yan, ang goodwill ng ibang mga bayan. Oh, matulungin pala ang Pilipinas. Kaya tulungan din natin sila. Tignan mo ang nangyayari. Dahil sa mayon, perfect example lang. Ang King of Saudi Arabia, nagbigay ng tulong sa mayon victims. Bakit? Kasi alam nila na tayo rin ay tumutulong. Kita niyo ang connection? Kita niyo po ang connection, mga kapatid? Hindi, dito sa channel, hindi puro politika ang pinag-usapan. Kung ano ang mga issues. Hindi po siraan ng siraan. Tackle natin ulit. Oh, perfect example niyan. Perfect example, yung nagkakaroon tayo ng calamity rito. Maraming bansa ang tumulong sa atin. Pagtapos tayo, hindi tayo magbibigay ng tulong sa isang sektor ng ang katauhan na nangangailangan ng tulong. Okay, sabihin natin na wala kaming resources to accept them. Let the UN or the US shoulder the expenses. Di ba magandang compromise? It means that we are willing to accept the refugees to help them. We're not closing our doors whatsoever. Okay. Filipinos have a long history with refugees around the world, and we take a look at the 10 times the Philippines became an asylum for the stateless in the 20th and 21st century. Yung mga detalye ng ibang sitwasyon, yung mga ibang insidente, hindi ko na ipirnin. Mababasa nyo yan sa Google, sa Wikipedia, or just type Philippine refugee history. Kung interesado kayo. As recorded by, ito galing po sa UNHCR.
Hindi ko po imbento 'to. Tumutulong na pala tayo noon. Bago pa independence natin, tumutulong na tayo, eh. Kung Commonwealth tayo, tumutulong na. In the 1930s, in the 1923s, what Russian flee socialist Russia. Mayroon silang island nga yata, eh. Where do they stay? O, ito. Noong 1930s, during the Nazi persecution ng mga Jews, tanggap tayo ng mga Hudyo dito sa ating bansa, 1930s. Oh, kasi sila ay ayaw tanggapin ng maraming bansa ang mga Hudyo. Pero tinanggap natin sila. Kita niyo yan? Alam niyo ba yan? Kung basta magpapapaniwala lang kayo sa mga vloggers, wala namang kumpletong detalye. Dito, kumpleto po ang detalye. 1939, Spanish, yung mga Espanyol na dating umalipin sa atin, tinanggap din natin sila during the Spanish Civil War na headed by General Franco, a fascist. Maraming Espanyol ang nagpunta rito. In 1940, Chinese ran from the communist rule. Oh, yung mga Chinese, punta rito. Siguro yung mga magiging oligarchs and giants of the business world came from this. They improved themselves and became millionaires and billionaires. And in the process, helped our country as well. Because we should accept that the Chinese billionaires are providing work for many Filipinos. Oh, baka Chinese ba ako? Hindi. I prefer US allies. Pero patas lang tayo. Give credit. Fair credit is due. 1947, we have gained our independence. The second wave of Russians arrived. Tapos na po ang gera. Pero si Stalin, panay ang what do you call this? Pag-persecute sa mga non-communist. Kaya, nagpunta ulit dito ang mga Russian. Alam niyo ba yan? Alam niyo ba yan, mga kabayan? Ulitin ko, pag wala ng komentaryo, maski Juan, I will end the broadcast. Kaya kung gusto niyo mag-comment, sabihin niyo na. Ulitin ko po, ha? Ito po, panahon ni Apo Lakay. Anong gagawin ni Apo Lakay when confronted with the refugee problem? Ano kaya? Kung loyalist ka, dapat alam mo ang isasagot mo. Ibig sabihin, mali yung ginawa ni Apo Lakay. Kung ano man yun, kung hindi niya tinanggap o tinanggap. Bakit hindi natin turiin ang
pulisiya ni Apo Lakay during that time. Bago tayo maggawa ng sarili nating opinion, aralin natin. Pati hanggang kay President Duterte, aralin natin. Kasi it concerns us. Noong 1947, hindi pa ako pinapanganak. Pinanganak ako 1951. Kaya hindi ko na tinalakay masyado yung history na prior to my birth. What is important to me is what happened after my birth. Oh, mayroon bang vlogger na nagpresenta ng ganitong detalya? Para convincing kayo? Saan kayo makakakita? Oh. Okay. Vietnamese, I'll tell you a story. Noong nagdi-deliver po ako ng papers, maraming Vietnamese ang nagdi-deliver po. Ordinary paper thrower ako sa United States. Wala akong makuha ng trabaho, kundi magtapon ng newspaper sa bawat bahay. Ganon, kababa ang empleyo ko. Self-employed po ako. Hindi ako makapasok sa trabaho. Marami doon ay galing ng Vietnamese po. Nagsisikap sila. Pero ang kwento po nila, napakaganda ang image ng Pilipinas. They were processed daw sa Philippines before they were allowed into the United States. So mayroon na palang istorya. As God is my witness, that is true. Meaning, hindi nakasama ang pagtanggap ni Apo Lakay sa mga refugees. Tayo nga, they enriched our culture. Sino sa inyo mahilig kumain ng pho sa Vietnamese restaurant? Yung iba nga, hindi na umalis dito sa Pilipinas, nag-asawa ng mga Pilipino. Pero ang mga nakausap kong Vietnamese had very good impression about Philippines. Mababait daw ang mga Pilipino. Tinanggap sila ng buong puso. And that is goodwill that is going to be spread around the world. Oh, nahihirapan ba ang Pilipinas dahil sa pagtulong sa mga refugees? Hindi. Siguro may exchange deal with the United States. Pag-isipan po natin mga kapatid, bago tayo ura-uradang magbigay ng opinion. Mahal na mahal kita, TREXY. Kaya, TREXY Villa, this is for your benefit. Katulad ng pagmamahal ko kay Red One. Kaya kung kayo ay magbibigay ng issue na medyo magkasalungat ang ating opinion, mag-research muna ako. Hindi ako nagbigay-bigay ng aking opinion kay TREXY kahapon. Another war pushed the refugees to find sanctuary in the Philippines. The Vietnam War, when Saigon fell, those from the South Vietnam who supported the Americans decided to leave behind their country, fearing retribution for the choices they made in the war. These both people drifted aimlessly at the sea, relying on the current to decide their course. Some of those boats landed in Luzon, so far north sa Bataan. They were rescued by fishermen. Oh.
Sabi siya, those from South Vietnam decided to leave behind their country, fearing retribution for their choices. Di ba ganun yan? Present situation po ng mga Afghanistan. They were employed by the Americans. Kaya baka pagigantihan sila. The same situation. May nagbago ba? Only the race of the people and yung sa Vietnamese, yung sa Afghanistan, pero the same situation. Oh, tinulungan natin ang mga Vietnamese during the time of Apo Lakay. Doon sa Bataan Processing Center, sila dinala. May nagbago ba? Maraming bansa na ayaw tumulong. Pero ang mga Pilipino ay sadyang matulungin. Hindi ko lang maintindihan kung bakit nagbago ang pananaw nyo. Dahil ba sa naghihirap tayo? Okay, approve ako doon. Hindi rin ako siguro papayag na tayo ang gagastos para tanggapin sila. Kung tayo gagastos, bago mo tulungan iba, tulungan mo muna ang sarili mo. You make it a point na you should spend in exchange for taking in the the Afghans, they should provide the funds. They should construct the facilities. In that event, mabibigyan pa ng trabaho ang mga Pilipino. At saka yung mga structures na matitira, mapupunta sa atin. Tulad ng EDCA. Anong masama doon? Hindi kahirap ng Pilipino ang pagtanggap sa mga Afghans. Pagkahirap ng Pilipino, kung tayo gagasta, ay hindi rin ako papayag. Kasi wala tayong pera para sa mga ordinaryong tao. Gagastahan pa natin sila. O tanggapin natin kung sila ang gagastos. Palagay ko, it's a reasonable demand on our part to demand from the United States to spend, since they were workers of the United States government themselves. Okay, when was that? 1975 to 1992. Panahon pa ni Apo Lakay yan. Kailan ba napatalsik si Apo Lakay? 2086, di ba? So, anong ginawa ni Apo Lakay? Siyempre, matalino si Apo Lakay. Inaral niya lahat ng anggulo. I'm sorry if you don't like monologues. Pero I'm setting down my premises before discussing with you. And then we can go back to these premises if you disagree with me. Kaso nangyayari pag nag-monolog ako, wala nang nagko-comment. Kasi maybe they cannot counter my arguments. Kaya bala ko, baguhin ang style. Pero I'm satisfied na pag nalaman nyo ang monolog ko ay naiintindihan nyo kung ano yung position ko. I am taking a hard position against the position of almost all bloggers. May mga kakampi ako sigurong bloggers but have not come up yet with the
opinion, countering their opinion of the excellent brother. Magagaling sila mag-explain. Talo nga nila ako mag-explain. Pero need me have facts behind my arguments. Around 2,700 refugees were settled temporarily in Palawan as farmers and fishermen, as they weren't allowed to leave the camp. Some refugees asked to relocate to other countries, but still many chose it to stay. Because they like the Philippines. They like the way they were treated. Or new Filipino stay behind with their families or new Filipino spouse. Nag-asawa sila. Both women and men. Spouses eh. Vietville, a tourist site that pays homage to the Vietnamese people who found refuge in the Philippines. So, mayroon pa palang Vietville. Ang Vietville is a Viet village. Ay, hindi ko alam yan. Ganyan pala ang nangyari. Ganyan pala ang nangyari. Kaibigan. Oh, nagpahirap po ba ang pagtanggap ng Pilipinas sa Vietnamese refugees? Tanong ko po. Panahon pa po ni Apo Lakay ito, 1979. The Shah of Iran was toppled from his power. Shah of Iran, one of the richest people in the world, and up to that time, considered one of the most powerful people person in the world. Pero because of Khomeini, natapol siya. The religious leader Khomeini, natanggal siya sa power. Up to now, mga religious pa rin ang namamahala sa Iran. But anong nangyayari? Tinanggal din natin siyang mga Iranians. Trouble in the Middle East when the Iranian revolution overthrew the Shah, installed Ayatollah Khomeini. At that time, thousands of Iranians were studying and working in Manila. Yung mga Iranian, mayayaman eh. Nandito sila sa ating bansa, nag-aaral para matuto ng Ingles. At that time, the education system of the Philippines during the time of President Marcos was good. Not actually excellent, but it was good sa spokening dollar. We were so good. Kasi medium instructions sa college, kasi nabutan ko. Was English. Even in teaching accounting, English po ang salita namin. At the time, thousands of Iranians were studying and working in Manila. When the news broke of the revolution, many sought refuge in the Philippines in fear of the new government. Even among the refugees, there was tension between those who supported the overthrown monarchy and the new republic. While some refugees choose to leave, others sought to stay permanently, shedding their refugee status to become full-fledged Filipinos. Meron that. They so liked our country that even the Iranians chose to become full-fledged
Filipinos. We did not turn our backs on them. Nakasama ba sa ating bansa ang pagtulong sa mga Iranian? In 1980 to 1994, panahon pa na Apo Lagay, Southeast Asians evade political crisis. Ang kagustuhan ko, na nagugustuhan ko kay Apo Lagay, consistent siya sa kanyang mga polisiya. Consistent po siya sa mga polisiya niya during his time. In Southeast Asia, at the time, Laos, Cambodia, and Vietnam were experiencing regime changes and political crisis that encouraged thousands to seek more prosperous land. They found that in the Philippines. To seek more, hindi nyo na-realize yung mga dilawan. Ang sabi po ng UNHCR, that encouraged thousands to seek more prosperous land. Ano ang ibig sabihin po nun? UN po ang nagsabi, hindi po ako. Prosperous po ang ating bansa. During the time of Apo Lakay, ang UN po ang nagsabi niyan. It's quiet. They found that in the Philippines, around 400,000 Southeast Asians from this country sailed to the Philippines and were settled in the refugee centers in Bataan, which would be just a stop during their long journey of migration. These countries eventually relocated in the US, Canada, France, and Australia. Tinulungan natin sila para mag-relocate sa Canada, France, Australia, US. Kasi ang mga bansang ito may tiwala sa Pilipinas. Galing Pilipinas. Kataka ko, bakit biglang naging matigas ang ating puso. Mayroon na palang history. Nakasama ba sa bansa ang pagtulong natin? At yan malinaw ang pagkakasabi. To seek more prosperous lands. They found that in the Philippines. Pero, siyempre, mas prosperous ang Canada, US, Australia, and France. Siyempre, yun ang pipiliin na. Pero it does not contradict the fact that during the time of Apo Lakay, maunlad po tayo ng konti. Kailan lang umurong? Noong mga dilawan na po ang nag-take over. Kaya nga mahal naman namin nun si Apo Lakay because we were there. Kaming mga matanda, katulad ni Maribel Zabala. Mahal na mahal namin yan. Si Apo Lakay. Ni-transfer namin yan kila PBBM kay Sen Aimee. Kaya, kung ano ang sabihin nila, yun ang sinusunod namin. Na-mention na naman ang paborito kong viewer, si Maribel Zabala. Dito po, hindi ka tayo nagbabardagol. Pinapresent natin ang arguments natin ng bungbo with facts.
Kahapon nga, pinisend ko yung facts. Wala lang nagpuntang anti-Sara Duterte ah, viewer. Kasi binigay ko yung 23 hours before, binigay ko na yung topic ko. I asked them to present evidence. O, di ba? Balikan niyo po yung aking thumbnail. Yun ang pinakamagang notification notification ko. Because sabi ko, present nila ang ebidensya. Ako may ebidensya. Audio tapes. Okay, tuloy tayo. 91 East Timor seek refuge. Kasi ito, nakakagera ang Timor at saka Indonesia. Ultimately, I think they gained their independence. Pero they were persecuted or siyempre, gera yan eh. During the Timor struggle for independence from Indonesia, around 600 refugees sought asylum in the Philippines. They were welcomed by Filipinos, particularly the Catholic Church. Yeah, kagandaan din ng Catholic Church. They are helped when they raised 200,000 for their support. Eventually, the refugees were repatriated back to East Timor when their country's trouble settled down. Oh, 200,000. Malaking pera yan. Para sustenahin ang mga refugees. Catholic Church. Hindi ko alam yan. Pero palakpak sa Catholic Church for helping the refugees. Pero the fact is, they were brought into the country. Oh, so marami ng instances po. Okay. The last, ito panahon na po ni Rodrigo Duterte. Ano man ang sabihin nyo kay Rodrigo Duterte? Ito hindi galing sa akin ulit Sabi niyo mag-iimbento. Mabuting tao pa si Rodrigo Duterte. Sasabihin niyo ba masamang tao si Rodrigo Duterte sa kanyang ginawa? When hundreds of thousands of the Philippines extends arms to persecuted Rohingya. When hundreds of thousands of the Rohingya were subjected to religious persecution and genocide by Myanmar. President Duterte offered to grant Rohingya refugees and even citizenship. Hindi ko alam yan. Another feather in the cap of Rodrigo Duterte. Ngayon, lumalabas ang mga katotohanan about Rodrigo Duterte. Hindi ko alam yan. Promise to God. Kayo ba alam nyo yan? Kayo ba na anti-Duterte? Alam nyo yan? Bakit hindi nyo presenta sa tao ang mga mabubuting ginawa ni Rodrigo Duterte bago nyo atakin si Sara? Its action to the Rohingya as a genocide. Now, Myanmar criticized the response as it refuses to criticize to consider its actions
to the Rohingya as a genocide. The offer still stands as a offer kasi 2020. I don't know what happened after. Catholic still stands as a Catholic dominant Philippines is also home to millions of Muslims, particularly in Mindanao, where majority of the Islamic population resides. The source, Esquire magazine. Oh, mayroon na pala tayong history. During the time we accepted refugees, hindi naman masyadong sumama ang bansa natin. Dahil sa Babes Romualdez ang nagsasuggest at tanggapin po natin. Ibig sabihin, kasi Romualdez ang nagsasuggest, hindi na dapat. No, kung Romualdez ang nagsasuggest, kung tama naman eh. Oh, sasabihin ng ba, anti-Romualdez ako. Ito, Romualdez eh. Pinsan o tiyuhin pa niya. Ang nagsasuggest. Diba? Sa akin, pinapalakpakan ko si Babes Romualdez. Yan ba ang anti-Romualdez? Sinasabi ko na dito, hindi natin po pinamanatan si Speaker. Pinamagus ka. Pinasasalamatan natin siya sa trabaho niya sa Kongreso. Hindi tayo bulag. Katulad ng iba dyan, ang nakikita lang ay ang kamalian ng iba. Hindi tayo bulag? Papalakpak tayo pag tama ang ginagawa. Tulad ng pagpalakpak ko kay Idol Banat Boy. Kay Sir Bagtit kasi ibang direction na nila ngayon. Pero kung mali po ang direksyon, itutuwid natin kasi sasabihin natin kung bakit mali po. Hindi natin i-withdraw ang support natin kaagad. Tulad nito, pwede kong sumang-ayon sa ibang vlogger na magagaling pa sa akin na dapat hindi natin tanggapin ng mga refugees. Pero ibo po ang aking pananaw. Maraming magagalit sa akin dito. Pero binigyan ko kayo ng konkretong data. Paano ako sasalungat sa ginawa ni Apo Lakay? Mas magaling pa ba ako kay Apo Lakay? Tanong ko sa inyo, mas magaling ba kayo kay Apo Lakay? Na tumanggap ilang beses ang tinanggap ang mga refugees. Ewan ko sa inyo, pero akin, bago ako magbigay ng argumento, you should notice by now, it's done with pure research. Hindi ako basta-basta magbigay ng opinion. Kaya nga, nung tinanong sa akin ni TREXY Villa, I said, I cannot give an opinion. Di ba napanood niyo yan? Pero mahal na mahal ko ang mga viewers ko rito. Okay. Mayroon pang isang viewer na sabi niya, Amy Romualdez din siya. Okay, sabi ko. Kasi, between Saraan, Amy ako kasi loyalista. Pero matagal pa yung 2028. Hindi dapat baklasin ang unity team. Ang ginagawa natin pag promote natin po yung team up na Romualdez, parang binabasag po natin ang unity. Kasi parang isasantabi na si Sara. It's all right for you to support your candidate, but fast na, panitaliin natin ang unity. Politics is an addition, not subtraction. Yun lang pakiusap ko.
As far as loyalty is concerned, I am always for IME. But let us be fair. Let us be fair sa mga sinasabi natin. Dito nga, pinuri natin si Leni Robredo. Mayroon pala siya nagawa during her term na hindi pinagkakalat ng mga loyalista. Everything should be put down on the table. Let other viewers decide. Say, Judy Basco says, Bispo, have a nice day, sabi niya. Judy Basco ito, babasahin ko lahat. Like po, Tatay Jack First, si Rebecca Lagmay, gives a thumbs up. Beans Boy is a magna cum laude. No audio. Kaya nga, sineset up ko 30 minutes early because may mga problemang ganyan. No audio? Okay. I was able to correct it. Tamsak Dan po. Good morning. Full support. Marty Vlog, thank you for supporting my channel. Meron na po. Oh, shit. Meron na po. Si Judy Basco, si Rebecca Lagmay, made it. Thank you po. Si Judy Basco, puro mali kasi ang inisip ng MSMA vloggers. Hindi ko sasabihin na puro mali. Marami silang tama. So, you make a sweeping statement. Pero may mali silang sinasabi. Pero kadalasan tama sila eh. Medyo di ako sangayon sa statement mo ng konti. Let us be fair. Pinanatan nga ni Sir Bagtit yung mga katiwalian ng ibang opisyal dyan. Hello, Tatay Jack First and to all viewers. Si Vincent Parcon. Good morning, Tatay Jack First. Si Sheila Maceda, isang very loyal na viewer ko ito. Thank you very much. Sheila Maceda, kumusta mo ako kay Maestro Paul? Alam mo di ko siya promote dito. Alam mo yan. Si Sheng TV ho, all support to you. Si Axel Rosas, kung gusto mo makat Axel Rosas para i-promote ang channel mo, mag-discuss ka dito. Okay, I will let you take over my show. Tikas Cravings. Tikas Cravings, good morning. Good morning din po sa iyo. Axel Rosas. Okay lang yan, Tatay Jack First. No, hindi okay yun. Kailangan lumaki ang channel mo. Kaya medyo nagtatampo ako sa ibang viewers ko dito eh. Hindi ka pinupuntahan. Good morning, si Elstal. Okay, si Judy Basco. Hello, Axel Rosas. Tatay Jack First. Nawala ka po kayo. Yun yung nagka-aberya yung aking channel. Kaya nga eh. Kaya 30 minutes ko dapat buksan ang live show ko. TREXY Villa, kanina ka pa dito bida. Masanto siya nga rin mo, late na po ako. Antam niya, inararota ka. No, anto yung opinion mo. Kato i-discuss ko. Kaya nga, diba? When you ask what is my opinion yesterday, I would not give you that answer. Now you can see my answer. It is complete with details. Sana mapagbago ko ang isip mo. Pero kung still
You do not want refugees inside. I respect your position. At least we have discussed the matter respectfully and with full details. Doesn't You don't always have to agree with me. What is what is important is we discuss matters openly, respectfully, and intelligently. Tulad na yung red one. After I presented my viewpoint, still he sticks to his guns. Oh yeah, that settles it. Iba ang opinion niya, iba ang opinion ko. We respect each other's opinion, but I still love red one for voicing out his disagreement with me. Dahil yan ang gusto ko. Hindi puro agree na agree. Oh, who knows? Magbago ako o magbago siya. That's well and good, di ba? Okay. Special mention ka, Trexy, ha? Thank you, Johnny Dubria official. I will support you. Yeah. Alam mo, Axel Roses, maganda yung tanong mo. Tanong ko, Tatay Jap, bakit sa Pilipinas gusto ng US ilagay ang mga Afghan? Alam mo, mga duwag ang mga Amerikano eh. That is my answer. They will not take a political risk. Yung mga kandidato. You want that answer? That's correct. That is why it is also unfair for us to just accept the refugees without the funds necessary to help those Afghan refugees. Because they do not want the political risk involved. Ganyan din ang nangyayari nung Vietnam War. They didn't want them to directly go to the US. They had to be processed first in Bataan Processing Center. Kasi mga duwag nga sila eh. Walang political will. But Apo LAKAY, despite that, helped them. So I put myself in the shoes of Apo LAKAY. What could Apo LAKAY do? And we have a history that is basically, the answer is there. Alam mo, malapit na po alam mo, Simply Talkies. I'll call you by your bragging channel. Alam mo, eleksyon na. Baka duwag yung mga politiko dyan, walang balls. Kaya nga, hindi natin sila tutulungan kung walang pondo. Anong advantage kung may pondo? Pagkakatrabaho ang mga Pilipino. Pag nag-construct ng mga building to house, siyempre, kung urarada bang titira lang sila na walang constructed sites? Walang constructed sites? Siyempre, nagtatayo sila. O kung mayroon mang standing facility, bibilhin nila yun. Hindi tayo papayag na basta na lang bibigay na libre. As I have said, before we help them,
because naghihirap tayo sa bansa because of the pandemic. First, let them provide the funds. But we have a long history, notwithstanding whether they are duwag or what. You have a long history of helping those who need humanitarian help. Very intriguing yung question mo. As always, simply talkies. Axel Roses. And that is my answer. It's a blunt answer. Okay. Mega love shout out, Jody Basco, Maceda, Sheila Maceda, Rebecca Lagmay, of Batch 1975, Axel Roses. Magalit na kung sino sa akin na magalit para I will read yung mga greetings nyo. Tansakdan po. Ang tanong ko rin po, sigurado ba kayo tayong temporary lang sila dito? What if nag-asawa na rin sila ng Pinoy? Oh, nasagot na yan, TREXY. Yung mga Vietnamese, ay na nga umalis sa Pilipinas, nag-asawa sila sa Palawan, mayroon ng Vietnameseville. Hindi na sila umalis, nag-asawa sila ng Pilipina or nag-asawa sila ng Pilipino. Di ba? Oh. Nakasama ba sa ating bansa? TREXY. Nangyari na po yan. Balikan mo. Babasahin ko. Babalik na naman tayo. Nasagot na yan. Yung mga ibang Vietnamese, hindi na umalis sa Pilipinas, maski may offer sa US na lumikas sila. Kasi ang babait na may Pilipino, nag-asawa sila po ng Pilipina o nag-asawa sila ng Pilipino. Hindi sila umalis. Sila siguro nag-establish ng Vietnamese restaurant ng pakalat ng Vietnamese culture na restaurant. Di ba kayo nagtataka kung saan nanggaling yun? Good morning, host Susana J. Thank you for your support. Good morning, Hansay Vlog. Salamat din po. Gustong-gusto ko yung mga karate style mo, Hansay. Susana J. done full connect. Yun. Mag-connect kayo kay Hansay if you want. Training in Arnis. Life Wins Vlog din. Fad Buds Rezil. Judy pa. Cooking dinner. Ako tatay. Kinig lang muna. Okay. Yan. Kung may trabaho kayo, okay lang yan. Hindi important. You can always watch nga replay. Pwede na, sabi ni Mina Di Guzman, sort of nakikipag-agree yata siya sa akin. Pwede naman tanggapin ang mga Afghanistan kasi mga mababait naman sila. Kaya gusto nilang lisanin ang lugar nila kasi mga Taliban, no mercy. Oo nga. Ano masama kung mag-asawa na sila ng Pilipino? Pag lang nilang abusin ang Pilipinang asawain nila, malalag sila sa atin. Alam mo, ang history ng United States, it is a melting pot. Merong saying, give me your hungry, the poor, the downtrodden. We accept them all. I don't know the exact quotation. Noong time na nagsisimula pa lang ang US, tinatanggap nila lahat
ng mga mahirap, mga persecuted. Ano nangyari? Their culture was enriched. Hanapin ko yung quotation na yan kung gusto niyo hanapin ko. But ang aking historical knowledge is so vast that I can cite to you this. Na, dahil sa pagtanggap ba ng mga refugees, consider mo na refugees na yun. Kasi umalis sila sa bansa. Did it hurt the United States? Hindi. Mas lalong pinalakas ang Estados Unidos. Pati mga Pilipino, nagpalakas sa States. Mga Vietnamese, nagpalakas sa States. Mga Cambodians, nagpalakas sa States. Mga Hudyo, nagpalakas. Sila pinakamayayaman sa States. Mga Hudyo. Yung mga entertainment, galing yun. Mga karamihan, mga hindi puro Amerikano. Walang purong Amerikano. Ang purong mga Amerikano ay yung mga American Indians. So, to bar them, just because the U.S. doesn't have the U.S. politicians don't have the balls to accept them immediately, just in case na magkaaberya at malilintikan sila, katulad ng PDL issue. Ayaw nilang kailang magigat. Kasi every move is crucial in the election of the President of the United States. Si Biden, walang balls. Temporary na naman kasi dyan sa atin lang pro-process ang papers nila. Okay. Pero kung mag-aasawa na sila ng Pilipina dito at nagustuhan sila ng Pilipina, who are we to prevent the love affair between an Afghan and a Filipina or a Filipino? Tanong, mapipigilan mo ba ang puso ng isang tunay na nagmamahal? Tanong. Pero i-process. Nangyari na yan sa Vietnam War. Kasi mga komunista galit sa mga naging empleyado ng mga Amerikano. Tinanggap po ni Apo Lakay. Pagbasihan na natin ang ginawa ni Apo Lakay. Hindi na po yung sinasabi ko. Kasi sabihin ko man, huwag ka niyong maniwala sa akin. Maniwala kayo sa ginawa ni Apo Lakay. Kaya, di ba sabi ko, huwag kayong maniniwala sa vlogger. Maniwala kayo sa ehemplo ng mga Marcos at saka kung ano ang ginagawa ng mga Marcos. Anong ginawa ng mga Marcos? Specifically si Apo Lakay. Kung kumokontra man si Amy, ay hindi na sinusunod yung payo ng kanyang ama. Diba? Sa akin, mas mahalaga ang ginawa ng Apo Lakay natin. Kasi sobrang talino po ng ating Apo Lakay. Hindi po gagawa ng anuman na ikakasama ng bansa. He was in power. And his decisions mostly are good. If his
decision is not influenced by any other person. Where he stands, where he stood his ground. Kaya nga, ang posisyon ko dito is kontra sa maraming vloggers. Marami na namang mag-unsubscribe sa akin dito. Kasi taliwa sa kanilang posisyon. Pero pinipresent ko sa inyo. Pinag-aralan ko po ito na matagal. Hindi ako basta-basta magbibigay ng opinion nang wala akong enough evidence. Ulitin ko, pag wala ng comment, mag-i-end na po ang aking show. Sabi ni Mina, ang bansa natin o tayo mga Pilipino ay maawain at relihiyoso. Tama. Sabi nga ng United Nations Commission on Human Rights, tayo ay takdang matulungin. Yun ang impresyon nila sa atin. Bukas ang ating mga puso. Thank you very much, Mina de Guzman. I hope you always visit my channel. You are a good political analyst, Mina de Guzman. You just don't know it. Maganda ang mga opinion nyo. I have noticed it. Palakpakan po kay Mina de Guzman. I have noticed it. Yung mga gustong makyat sa StreamYard, pwede natin discuss. Ang dami naman refugees na natulungan ng bansa natin tulad ng Vietnamese. Nga, natulungan. Sinasabi ko, actual experience po ito. Mga nakausap kong Vietnamese na na-process sa Bataan New Processing Center, all have good things to say about the Philippines because they knew what they went under. They knew what they went under the Philippines. Na napakabait po ng mga Pilipino. They were so grateful sa treatment natin. Kaya yung mga Vietnamese na nakakausap po, always respect Filipinos. If that alone, that is enough reward for us Filipinos. The gratitude of the Vietnamese people who were processed in the Philippines. That alone will go a long way. The goodwill that we produce in accepting the Filipino people. Maribel Sabala, gusto mo nung umakyat? Magkuntuhan tayo sandali. Give your insight. Miss Sabala. Give your insight para mag-usap ulit tayo. Daming natulungan ng bansa natin tulad ng Vietnamese. Tama. Nakasama ba ang pagtulong natin sa mga Vietnamese? Okay, let us recap. Ang mga Vietnamese na punta rito, kasi most of them feared about the reprisal of the Viet Cong or the Viet Minh against them. Maybe unfounded, but then they were so afraid. LAKAY accepted them. Do you think we were worse off when LAKAY accepted them? Diba? There was an enrichment of our culture. Most of us go to the Vietnamese restaurants nowadays, enjoying pho. Magpunta ka sa mall.
Kadalasan may Vietnamese uh, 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 stall. In fact, one of our uh, favorite uh, favorite place to go is to that Vietnamese uh, uh, Vietnamese restaurant in Shangri-La, I think. Hmm? Yeah, yeah. Not for getting refugees, because for me that is a user. They started it. They should have them. Yeah, I agree with you. But if they are going to provide us with funds to process them, why not? Oh, nga. Oh, may disagreement kami ng konti ni Maribel sa Sabala. But I respect her opinion. Oh, that is the problem nga. And one way for them to fix the problem is to provide us with funds to process them. With that, Filipinos will have additional jobs, additional facilities in processing them. Of course, they should go to the United States. I have no quarrel with you, Miss Maribel Swala. But again, I refer you back to the Vietnam War. The Vietnamese also were the American problems. Were a problem were problems of the were a main problem of the Marcos administration because they should be going to the states. So what did Marcos do? Accept the Vietnamese refugees. I am being guided po, Manang Maribel, sa ginawan po ni Apo Lakay. Matalino po siya. Alam niya ang problema ng United States yan. So, ang ginawa niya, tinanggap niya rito ang mga Vietnamese refugees, pinasa ang paper, pagkatapos pinadala sa States. Mayroong mga iba na nag-stay po sa Pilipinas, nakasawa ng mga Pilipino ang Pilipina. Again, yun, mapapalagpas natin ng konti yung pag-aasawa nila kasi usaping puso yun. Pero mayroon pa ba tayong refugee camp ng Vietnamese? Lahat sila ay napunta sa States. Pero pera lang yung mga nag-asawa po rito. Ganon din ang mangyayari sa Afghans. Lahat sila ay pupunta sa States. Whether this United States does it accept them or not, kasi they have to accept them because they will continue to fund for the shelter of the Afghans. Again, I refer you, Miss Sabala, my idol. Kung saka, malapit ng birthday mo, meron tayong konting disagreement. As usual, di naman lahat tayo pare-parehos. Oh. Pero I still idolize you. Kailang, I point to the historical facts. Ay, handali po. Okay, let me read. Let me read the historical fact po. Another war pushed 1975 to 1975
to 1992. May I ask everybody who was the president of the United States? No, the United States. Sorry po. Who was the president of the Philippines during that time? Tayo po. Si President Marcos. 1975 to 1992, Vietnamese boat people sailed for the Philippine Sea. Another war pushed the refugees to find sanctuary in the Philippines. The Vietnam War, when Saigon fell, those from South Vietnam who supported the Americans decided to leave their country fearing retribution for the choices they made in the war. Who was the president then? President Marcos. What did President Marcos do? What did our brilliant President Apo Lakay do? Okay. These both people drifted. Tanggapin na, it was the problem of the United States. They started it, yeah. Nakilan sila sa Vietnam War. The Vietnam War started, for historical perspective, the Vietnam War was started between the Viet Cong and the French. Baka hindi niyo po alam. So when the French left, the United States supported the South Vietnam regime to the time of Nguyen Cao Ky. When Vietnam, when the government of Nguyen Cao Ky fell, naglikasan na yung mga tao sa Vietnam, yung mga, lalo na yung mga inimplyeyo ng mga Amerikano. So anong ginawa ng presidente? Alam niyang problema yan ng States. Hindi niya alam kung mga iba doon, mga komunista. Pwedeng ma-infiltrate po. Around 2007, settled, to make a story short, about 400,000 refugees were processed in Bataan Refugee Center. Na-process pong lahat yun. Yung mga hindi na-process, nag-asawa ng Pilipino. But did they remain here? Problema ng States. Pinasa ang processing ng mga refugees sa atin. Binigyan siguro tayo ng pondo. Just to make clear, ano po ang ginawa ni Apo Lakay? Alam niyo ang problema ng States. Pero tumulong pa rin siya. Kaya nga, iba yung mayroong research. Ang source ko po nito, Miss Sabala, ay sa United Nations Commission on Human Rights na ipinablish po ng Esquire Magazine. Hindi po galing sa akin yan. Kaya, dahil late po kayo, siguro basahin niyo muna yung historical data ng
help of the Philippines concerning refugees. I hope you read it. I see your point. Oh, maganda. Not forgetting them. Hindi rin ako payag na basta tatanggapin natin. Kailangan ponduhan ng mga Amerikano ang pagtanggap natin po sa kanila. Nung advantage nun, nakakatulong na tayo. May trabaho pa ang mga Pilipino. Ang mga structures na co-construct po ng bansang Amerika sa atin, mapupunta sa atin. May masama ba doon? Meron na tayong history na tumutulong sa nangangailangan. Ito lang po, kung may difference po tayo ng opinion, sige lang. I respect your opinion po. Balik na po tayo. Okay, ito na. Tapos ko na yung di naman papakainin ng gobyerno natin. Supportan natin ng mga naman ang Amerika while they are processing the papers. Okay, tama. Siguro, yan ang maybe mayroon pang consideration yan. Nag-usap na sila ng President Bongbong Marcos. Tungkol dyan. Meron na silang pinag-usapan siguro. Kunwari lang si Babe Romualdez ang magsasuggest. Siguro sabi, ito, it's not backed by facts. It's not backed by facts. Sabi niya, yung nag-usap na lang ng president. Pwede posibleng senaryo po. Sabi ni President Biden kay Bibi, I have a problem. May mga Afghan refugees na naging empleyado namin. They will be under persecution ng mga Taliban. Pwede ba tanggapin muna na sila? Kasi masyadong mainit ngayon dito ang politika sa Amerika. Pwede ba? Pag tinanggap mo sila, ibibigyan kayo namin ikaw ng suporta sa military, sa aid. Di ba posibleng mangyari yan? Kaya pinadaan niya kay Babe Romualdez ang proposal na yan. Palagay niyo kaya kung matalino kayong political analyst, isisiwalat ni Babe Romualdez dyan ang masyadong masalimuot na issue kung walang approval po si PBM. Hindi ba katulad ng isip ni BBM si Apo LAKAY? Ang tanong ko lang, gagawa ba ng hakbang si Babe Romualdez na walang paalam sa ating Pangulo? Hindi, kung magpupropose na ng ganyan, na siya lang ay magagawa, hindi siya makapusay na ambasador. Alam ko, kung magdi-disagree kayo sa akin, okay lang. Okay. Yes, Tatay Jack. Kaya nga po, di natin masasabi kung temporary, okay. Yung mag-aasawa po, hindi natin, tama ka dyan, wala tayong argumento dyan. Kasi kung nag-asawa sila, they can stay in the
country permanently. At kapag nag-asawa, ah, that's their permit to stay. Yeah. Pero yung 400, sabihin mo na 400,000, lahat ba yun ay mag-aasawa ng Pilipino? Pilipina? Oh, pero sa usaping puso, hindi natin masasaklawan. Hindi lahat yan ay mag-aasawa ng Pilipina o Pilipino. Kung nagkaibigan ba, sasaklawan mo ang pag-iibigan nila? Nangyari na, babalik tayo dun sa I'm sorry, but I have to the context ng ito. May maganda mayroong tayong okay. Palawan still hosts a Vietville, a tourist site that pays humans to the Vietnamese who found refuge in the Philippines. Kaya wala hindi yan. So ito, TREXY, to bolster your argument po. Around 2,700 refugees settled temporarily in Palawan. Temporarily lang as farmers or fishermen, as they weren't allowed to leave the camp. Di sila pinalis kasi stricto ang Pilipinas din eh. Some of the refugees asked to relocate to other countries, but still, yung contention mo, TREXY, one of my favorite analysts, but still, they chose to stay behind with their families or new Filipino spouses. Nag-asawa ng Pilipino at sa Pilipina. Palawan still hosts Vietville, a tourist site that pays homage to the Vietnamese who found refuge in the Philippines. Mayroon ng historical fact na nagsasabi na may mga tao talagang hindi mo masasaklawan ang pag-iibigan. Pero majority of those people left for other countries. Kaya maganda po ang pag nakipagdiskusyon, it is backed up by facts. Kung hindi ko po ni-research ito, sasabihin nyo lang na nag-iimbento ako. Tama ka, TREXY. Pero ang tanong ko naman, nakasama ba sa Pilipinas ang pag-aasawa ng mga Vietnamese sa Pilipino o sa Pilipino? Tignan mo na lang sa mall, maraming Vietnamese stalls. We are enriched by those marriages with intermarriage between Filipinos and Vietnamese, between Iranians and Filipinos. Just like the American culture was enriched by people from Czechoslovakia, from Germany, from Britain, from Ireland.
It's the same. Okay. Maganda ang talakayan nito eh. But as usual, I present you with concrete evidence po. Sabi nga nila, leading in Southeast Asia at the time, Laos, Cambodia, and Vietnam were experiencing regime changes and political crisis that encouraged thousands to seek more prosperous lands. They found that in the Philippines. Ibig sabihin, nung panahon ni Apo Lakay, prosperous po tayo. Hindi po galing po sa akin yan. Galing po sa UN. Yan ha. Back up pa UN. They found that in the Philippines. Prosperous. Nagbago na ang panahon ngayon. Kaya ako, medyo moderated ang aking view. Kung hindi, susuportahan ng Amerika ang pagtanggap natin sa Afghans, huwag nating tanggapin. Malinaw ba ako dyan? Kasi ang posisyon ko ngayon, bago mo tutulungan ang ibang tao, kailangan mo munang tulungan ang iyong sarili. Ngayon, kung pupunduhan po ng ang ating bansa ng United States, mayroon tayong benepisyo. Trabaho para sa mga Pilipino, ang struktura na kanilang itatayo, mapupunta sa atin. Masama ba yun? Nakatulong pa tayo sa nangangailangan. Ulitin ko Ayan. Nasagot ko ba yan doon niya? Pati nag-asawa na rin sila ng plan. Nangyari na dati. Nakasama ba sa ating bansa? Hello, Susana J. Hello, Hansi. Ayan. Ayan, yun. I hope nasagot na kita, TREXY, sa tanong mo. Korean po, kahit hindi refugees, marami na sa atin. Kasalanan ba nila yun kung nag-asawa ng silang Pilipino? Ang tanong ko nga, bakit mo ikakuan sila kung nagmamahalan sila or whatever purpose? Mag-i-enrich ang kultura natin sa mga Koreano. Tayo nga, mahilig sa Korean. Yung si director nga, wala nang ginawa kundi manood ng Korean TV. Okay. Kananin, di put up the business. Kung nag-put up sila ng business, hindi maganda, may trabaho ang mga Pilipino. Di ba? Yung pala hindi masama. We are enriched by their culture. Nga. Even today, term ni Tatay Diggs, tumagdap din sila ng Afghan refugees. Nga, pinakita ko Hindi pala masamang tao si Tatay Diggs. Kasi malambot ang puso niya tungkol sa refugees. Diba sa number 10? Hanggang 2020 pa lang yun. Sasabihin nyo, masama si Tatay Diggs. Marami pala akong hindi alam. Salamat sa iyo, TREXY Villa, na mayroon ako nalaman kay Tatay Diggs. Kung di ka nagtanong,
kahapon, hindi ko masasagot yan. Okay. Even Tatay Diggs, pwede naman tayong tumanggap ng refugees not because it was referred to the US. O pwede. Pero kung malakihan na po ang mga refugees, ay hindi po natin kakayanin. Oh, mukhang gagawin, hindi ka, Redman, taliwas na naman ang posisyon mo sa akin. Okay, it says okay. Mukhang gagawin training ground ang Pilipinas. Balik colony na naman tayo. Paano nangyari naman yun? During the time of LAKAY, naging training ground ba naging colony ulit tayo ng US? Anong ginawa ni LAKAY? Oh, nanimala ka ulit sa mga vlogger. Anong ebidensya mo na magiging colony tayo ng US? Samantala, babalikan ka. Si LAKAY ba papayagang maging colony tayo ng US ulit? Nung tinanggap niya ang mga Vietnamese refugees, sagutin mo yan. Anong ginawa ni LAKAY? Nag-process ng 400,000. Sabi ko sa iyo, Red One, huwag kang magpapapaniwala sa mga vlogger na wala namang ebidensyang ipinapakita. Ito, binibigyan na kita ng ebidensya. Okay. Getting to the Vietnamese people caused problems to the locals. Why? Because they were supported well by UN. They were comfortably compared to locals. Yeah. Pero, hindi nila kasalanan yun. They were, ikaw na rin nagsabi sa akin, Miss Sabala, nainggit sila sa mga Vietnamese, ang mga Pilipino. Kasi supportado ng UN ang mga refugees. Kung wala po ba ang mga UN refugees, magbabago ang situation ng mga Pilipino? Di ba ganun pa rin ang buhay nila? Nainggit sila kasi ganun pala ang pagsuporta ng UN sa mga refugees. Hindi niyo ba alam na nagkaroon din ng trabaho ang ibang mga Pilipino sa sites na yon? Hindi kasalanan po ng UN na todo ang suporta nila sa mga refugees. Kasi ang situation ng mga locals ay parehas pa rin. Kung wala yung refugees, magbabago ba ang posisyon ng mga Pilipino? Ganun din. Nainggit lang sila dahil todo ang suporta ng UN sa mga refugees. Pero ulitin ko, kung wala yung refugees, mag-i-improve ba ang buhay ng Pilipino just because walang refugees? It's like comparing apples and tomatoes. The times before is different from the times nowadays. Muslim rebels, terrorists are rampant. Yeah. Wala ba, you are again, taliwas ulit ang yung argumento. Why is it different? During that time, ang komunista ay talamak. Remember, the komunista ay
pwedeng makihalo sa mga non-communist during the time of Apo Lakay. Don't tell me that argument. In the first place, yung mga ah, ah, yung mga Afghans, alis ba sila kung hindi sila natatakot sa repercussion o persecution? It's the same as in the Vietnam War. You do not know your history. And sorry to tell. Don't you think that during those time the US was afraid that they will be infiltrated by communists, Vietcong? Yeah, we could be wary, but if they are in close, uh, because they will not be let out of the compound. After processing, it's either they accept it or we kick them out. Not like the Jews noon. No one wanted them. Oh, correct. America started the war. You is a big country. You is a big country. Big. Yeah, correct. You're right there. No one wanted them. Only the Philippines and few countries accepted the Jews. Some remained and became business magnates here in the Philippines. Okay? The Philippines is not it's not an extension of US territory. Yes, you are very correct in your analysis. But again, I refer you to back to the history when President Marcos accepted refugees. Does it mean to say that in accepting the refugees, you become the territory of the United States? Look at your logic, Red One. Right? When he accepted the refugees, did the US become the colonizer of refugees of the Philippines ulit? Or is it an extension of the US territory? Kaya nga, hindi ko pag din na hindi nila pupunduhan or the UN and the US, hindi ako papayag din na magtatanggap tayo ng Afghan dito na hindi nila kumpleto ang pondo. Again, I respect your viewpoint. But if you insist the line of thinking of other bloggers, show me an evidence that the Philippines is a territory of the US just because we accept the refugees. I refer you back to number, ay pabalik-balik tayo. Read the initial research I did. Again, PRD wanted to give refuge to Myanmar, but remember, Afghans are different. Again, I tell you, the same situation, should know your history, Cuticoni. In Vietnam War, the same, okay. And where will we accommodate them? They, uh, know your history, Cuticoni. Go back to the original, the Vietnam War. It's in my research. Yeah, I'm tired of trying uh, uh, to argue with you concerning the same topic. Last time, during the Vietnam War, the fight was against communism and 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 the, uh, people who wanted democracy.
The Viet Congs were terrorists. If you do not know history, were more terrible terrorists. They, in fact, burned themselves in front of people just to go against the United States. They burned themselves. That's how dedicated they were in fighting America. Look at the footages. You do not know your history. They were terrorists also. Now, si Maribel Sibala, and where will we accommodate? That's something to talk about. Clark City, they construct a perimeter where they cannot escape and provide a building. Good for us. They construct a building, they pay for the rent, they provide for the food which they buy sa Philippines. The workers who will serve them will be Filipinos. What's so bad about that? Thumbs up. Good morning po. Kutiko, that's what I'm thinking. Yung panahon ni Apolaka is different sa panahon natin ngayon. Hindi po. Again, TREXY, look at the history. The Viet Cong were terrorists. Look at the old footages. I am not wrong. I was so concerned about the Vietnam War. Ang tanong, Korean, bakit kailangan ng US mag-refer to sa kanila dito? Kasi walang balls yung mga politicians sa US. Sinagot ko na yan. Playing safe sila. Pero si Apple kay, malawak ang pag-iisip. Mayroon siyang kapalit na tinanggap. Aid. Again, noong panahon ng Vietnam War, the same situation was faced by Apulakay. Bakit hindi na dinala kagad sa States ang mga Vietnamese people? The same situation. Ayaw nilang ma-infiltrate. What's different? Ibig nyo bang sabihin, mali ang pinagagawa ni Apulakay? Mas mahusay pa ang mga vloggers na nagsasabi ng ganyang kwan? Again, sino ang dapat nating paniwalaan? Ang sinasabi ng ang ginawa ng mga Marcos at ang sinasabi ang sinabi ni Apulakay? O ang ginawa niya? O nasabi yung words. Huwag nyo nang sabihin yung words. Anong may papakita nyo to contradict my opinion sa ginawa ni Apulakay? Oh. Chambil number 1, hello. Ay, Gin Jaggers, kumusta ka? Ang paborito kong Londonera. Oh. Pwedeng mayroon kang sa ibang opinion, it's okay lang. Okay lang ang opinion nyo. Pero sinasabi ko, okay. That's what I'm saying. Red one, gusto nilang tumulong. Bakit sa Pilipinas ilalagay? Malawak naman ang US. Sinagot ko na yan. Itong panahon ni Apulakay, bakit sa Pilipinas inilagak ng US ang mga Vietnamese?
bago ipapunta sa sa US? Bakit? Mali ba ang pag-aksepta ni Apulakay sa mga refugees? Tanong, bakit? Hindi diniretso ng US ang mga taong Vietnamese sa kanila. Sagutin nyo nga. Okay. This para lang sila kukumpuli sa pero alaga sa kapitbahay. Okay. Balik tayo ulit doon sa ginawa ni Apo Lakay. This should be studied. I agree with you. This is importante po ang sinabi po ng ating mahal na Maribel Sabala. This should be studied carefully by if the government will agree. 15,000 every month, 1,500, how many months? Okay. Ulitin ko, ang posisyon ko, Ma'am Zabala. Kung tayo ang susuporta sa refugees, hindi ako din papayag. Malinaw? Malinaw? Hindi po ako payag. Kasi tayo noon, maluwag-luwag pa tayo. We were still prosperous. Galing mismo sa UN Commission on Human Rights. Babalik ko po ba ang research nung panahon pa ni Apo Lakay, magaan pa tayo, prosperous pa tayo ng konti. May mga bansang siyempre mas prosperous pa sa atin. Ang dahilan daw ng mga Vietnamese kasi hindi sila makaalis. They were not allowed to leave. Kontrolado yung, hindi sila pwedeng tumakas. Kaya gusto nila lumikas sa ibang bansa. And they were allowed after processing the papers. Diba? How many months? Okay. Dapat yung mga question ni Maribel Sabala, dapat tagutin ng gobyerno. There is a chance na magbago ang aking paniniwala kung hindi masagot yung matanong ni Maribel Sabala. But as of now, malinaw ang aking posisyon. Hindi basta-basta tayo tatanggi. Kasi mayroon na tayong history. Si Apo Lakay pa. Kung napabubulan nyo, if you can argue with the policy of the late President Marcos, that it was wrong to provide refugee status for the Vietnamese people when the U.S. can accept them immediately to the U.S. soil, then present to me the evidence that the policy of the late President Marcos did not benefit or did something worse for our country. If you can present to me an evidence, I will change my viewpoint. Present to me a study that shows that the policy of the late President Marcos was wrong. Simple lang. Bago ko kayo magkipag-bargain, present to me the evidence. Wag lang yung kuro-kuro. Maganda ang punto ni Maribel Zabala. That's why I admire her. Tama ang punto niya. How many months? Dapat mayroong
set of standards. Yan ang hindi ko naisip. Oh, si Maribel Sabala naman, ang nakaisip. Oh, inaamin ko. I did not make that argument. It is Maribel Sabala. I learned a lot. Valid yung argument niya eh. Valid po yung argument niya. Diba? Mayroon bang makikipag-argue siya ka kanya? Maski ako, tameme ako. Because I see her valid argument. Oh, dapat. Imagine natin, tatanggapin natin ang Afghans ganito. I-confine natin sila sa isang lugar na hindi sila pwedeng lumikas. Nagkakatrabaho ang Pilipino. Ang strukturang itatayo ng bansang Amerika sa atin, mapupunta sa atin. Hindi na natin gagasahan. Masama ba yun? Nangyari na naman. Binigay ko na yung example dyan kaya lumayas yung mga Vietnamese kasi hindi sila maka-escape dun sa confinement. Kaya they prefer to go somewhere else. Canada, US, France, Australia. And then, may natira bang mga Vietnamese dito? Except do, may natira yung mga nagtawa. Pero lahat na umalis. Yan ang history po. Ngayon, mayroon ba kayong may papakita na countering my arguments? Puro haka-haka lang ang argumento niyo. As usual, before I answer your arguments, I do some research. Ito, ang basa natin kasi very famous na hospitable ka dito nilalapit ng mga refugees. Oh, kaya nga, we have a long history since 1920s po ang ating bansa. Kaya nga, believe ang UN, CHR, Commission on Human Rights sa Pilipinas. If not for nothing else, the goodwill that we can achieve because of accepting Afghan refugees for humanitarian reasons is very, very important. Huwag tayong magdamot. Basta huwag ikakasama ng bansa. Again, there might be terrorists, but they are confined. Just like the history ng mga Vietnamese. There was a history. Babalikan, kung babasahin nyo. Kaya taliwas po yung you are not an extension of the US. Ginawa ba ni LAKAY to make the Philippines the extension of the US territory? Are you questioning the motives and reasons why LAKAY took in the Vietnamese refugees? If that is your line of argument, coming from other bloggers, marami na mga, alam niyo, ewan ko kung pagpapatuloy ko pa itong pag-vlog. Parating nakakatalo ako sa pero still stand my ground.
Roel Lingham. Yung panahon ni Apolakay, siya mismo ang tumanggap ng mga refugees because he wanted to help. Not because it was given to them. Yeah, correct. So much more that you bolster my argument. Kasi noon, medyo maluwag pa tayo. Kaya tutulong tayo talaga. Bakit niya tatanggapin? Kaya naman pala ililikas sa States. That's precisely the point. Okay. Oh. Di ba? How much more? Term of Tatay Diggs, tumanggap ng refugees pero hindi dahil ibinigay ng US. Okay. Magaling na tao para si Tatay Diggs. Oh, kung pwedeng tumanggap na hindi binibigay ng US, anong masama? Tatanggap tayo ng refugees. Lalo yung pinagtitibay ang argumento ko. Anong masama kung tatanggap tayo ng Afghan refugees na pupunduhan ng US? Kung pwede palang tumanggap ng refugees na walang binibigay ang US. Diba? Ang ganda ng argumento mo. TREXY, pwede pala tayong tumanggap ng Afghan na hindi tutulong na hindi binibigay ng US. Diba? Pwede pala. Di ba? Tanggapin natin na hindi tumutulong ang US. Di ba? Pero ang sa akin, kung tatanggapin natin sila, kailangan tulungan tayo ng US sa kanilang suporta. Pwede palang tumanggap ng refugees na hindi kayo binibigyan ng US. Dahil lang ba binibigay ng US kaya against ka? Oh, ito lang I appreciate your viewpoints. Pero ikaw na rin ang nagpapabooster ng aking argumento. Pwede pala tayong tumanggap ng refugees na hindi binibigyan ng US na tayo ang sumusuporta. Diba? Kaya ikaw na rin nagsabi, hindi na ako. Pwede pala. Ibig sabihin, tatanggap na lang basta hindi makikialam ang US, tatanggapin na lang natin ang Afghans? Yan ba sinasabi mo? Na hindi binibigyan ng US? Hindi ko payag dyan. Kailangan, pagtanggap natin sila, suportado ng US. Hindi tayo tatanggap ng refugees na tayo ang susuporta. Kung yun ang ginawa ni Tatay Diggs, mali naman siya doon. Binabanatan ko ba si Tatay? Oo. Kung yan ang ginawa niya, mali siya. Ulitin ko, pwede pala tayong tumanggap ng refugees na Afghan, basta wag lang binigay ng US. Naku. Kung US, kung US babalikat ng expenses, dapat mag-develop sila ng panintultang gobyerno sa isang center kung saan nila ang mga nila ilalagay ang mga refugees
tapos kapos tapos atin na yung facilities, okay. You're a good analyst. Ruel Lengaham Vlog. Di ba? Yun na ang matagal kong matagal kong sinasabi. I know. Yan, tama. Sa ating na yung facilities. Correct. Palakpakan kay Ruel. I know that some are doctors, engineers. What if may makalusot that is not checked well? Well, sa lagay mo yung isang tao na makaka-escape, makagagawa ng malaking pagkakagulo rito? It might happen. Pero there will be a manhunt. Si Afghan. Afghan siya. Iba ang kulay niya sa ating mga Pilipino. Yung features niya will be spread all over. I know you're concerned. Valid po yun. It's concern niya. Pero hindi siya mukhang Pilipino. Kung mayroong maka-escape, siyempre di malalaman. Una, bago sila makapasok sa facility, may mga photographs po yan. May mga photographs. And remember, ibang kulay nila. Point well taken po, Miss Maribel. Ang bibigat po ng inyong mga question. Oo nga, gaya ng Syrian, yung famous vlogger, dito din pinapunta ng kanyang ama nung doon. Nag-aral na dito na siya nagasawa, kaya di na bumalik. Kasi gusto nila ang Pilipinas. Yung Syrian vlogger na yun, napapanood ko minsan. Okay. Hello, Lily Ragasa. Ito magaling na analyst, si Roger Evans. We even had Russian refugees before. Russian, mga komunista yun. May mga mamamatay tao yung mga komunista who were against the Cossacks. Thank you, Roger Evans, for making the... Magaling na analista to si Roger Evans. Sasabihin ko ulit, anong counter nyo sa polisiya ni Apo Lakay? Shout out, classmates, sa inyong lahat. Si TREXY Villar, Roger Evans, hello, blessed day. There were even Jews from Europe who sought refuge in the Philippines during World War II. Oh, patunay. My son-in-law were one of the Vietnamese. Ito si Lila Ragasa. Yung son-in-law niya is one of the Vietnamese refugees who were sent to the Philippines, then moved back to the U.S. Si Lila Ragasa na nagpapatunay. Hindi na ako. Yun, son-in-law niya napunta sa Pilipinas, and then they were sent to the U.S. Ano sinasabi niyo? Ayan, hindi po magsisinungaling si Lily Ragasa. Good job, Lily. Ulitin natin. Magpupundo po sila. Bakit kailangan? Kasi ang Hawaii, hindi bagay doon. Malakayo pa.
Saan nila ikukulong? Kasi parang kinukulong mo yung mga refugees. Ulitin ko ang tanong mo. Bakit hindi sa Hawaii dinala yung mga refugees ng Vietnamese? Babalik ulit tayo sa argumentong yun eh. Bakit ang hindi US, hindi pinunta yung 400,000 na people doon? Remember that is Hawaii is a small state. Babalik ulit tayo sa argumento. Bakit hindi pinunta ng US at saka ni LAKAY? Dapat dalhin nyo sa Hawaii. May history po na tayong may history po na pinagbabatayan. Maganda yung argumento mo, pero nasagot na. Jack, there's a reason why the US needs to deport the refugees to the Philippines. Hindi ko alam ang punto mo, pero wala akong kasong nakakuha na dineport ang Vietnamese na nanggaling sa Pilipinas. Wala pong kaso akong nalalaman. So if that is the required answer po, wala. Yung mga gustong umakyat. Magtalakayan tayo. Kasi tayo, kung lugar lang ang usapan, ang daming towns sa US like Dakota ata, which is considered ghost town, bakit wala nakatira? Bakit sila doon nilagay? Kasi walang balls nga yung, I answered that before. Walang balls po ang mga US politicians. Okay. Kaya nga hindi ako papayag na tayo ang magpopondo ng mga refugees. Because yung mga politicians, walang balls. Okay. Okay. Pwede. Ba't nangyari na yan? Yung argumentong yan. Bakit hindi ipinunta sa ghost town na sinasabi mo? During the time of LAKAY. Ganun din ang sagot ko sa'yo. Bakit? Hindi. Pwedeng doon nilagay. Dami homeless saan dito kasi ngayon. Ako witness yan. Sana una lang pagtunan government, hindi po ba pwedeng natin tulungan ng kababayan? Kaya you're correct there. Roger, you are correct there. Wala akong argumento sa iyo, Roger, dyan. Palakpakan sa analysis mo. Hindi dapat tulungan kung tayo ang tutulong na walang pondo. Nakita mo? Hindi ako papayag na tayo ang gagasta. Kasi maraming ang homeless dito eh. Talaga, tama analysis mo. Maraming homeless dito. Kung hindi po ba, kung di po tayo tatanggap ng refugee ba, mag-i-improve ang homeless situation?
Roger, ganito ang mangyayari. In fact, ang ito argumento ko sa iyo. Kung tatanggap tayo ng refugees na hindi tayo gagasa, ang US po ang gagasa. The additional dollars sa atin, yung additional dollars na yun, pwedeng gamitin sa mga homeless. Kasi magtatrabaho ang mga Pilipino sa site ng refugees. Pwedeng may ibang mga homeless ay makapagtrabaho doon sa site na yun. Ulitin ko, kung wala pong refugees, mababawasan ba ang homeless? Mababawasan ba ang homeless people? Hindi ba pwedeng mabawasan ang homeless people dahil sa tumanggap tayo ng refugees? Bakit? Kailangan ng trabahador para magtrabaho sa refugee site tulad ng Bataan Refugee Center. Diba? Yung perang makukuha natin, may tutulong sa homeless. Okay. Yan ang sinasabi ko. Ang LS ni Bodong Aratilis, sabi nga ng OFW, European countries, mga palaway at tamad ng ang Afghan nakaka-add sa ayuda. Kaya nga ayaw ko nga Red One, ayaw ko nga tanggapin sila kung tayo ang mag-aayuda. Wala akong kontra sa'yo. Kung tayo mag-aayuda, huwag nating tanggapin. At saka, hindi sila mananatili dito permanently. Kung mananatili ang sa atin, ay kailangan suportahan nila ang Afghan. There should be a memorandum of agreement stating that fact, that as long as one refugee is in the Philippines, the US must support that refugee. Alam ko magaling si Badong Aratilis. Alam ko, believe ako sa kanya. But then all the time, na parehas kami ng pananaw. Kaya nga sa start ng aking you mentioned Badong Aratilis because I know you admire him. Baka sa start ng thumbnail ko, I know I'm taking a hard position which different from those excellent bloggers who are better than me in explaining things. But my advantage is I've got history on my side, not hindi lang opinion po. Ulitin ko, wala akong problema dyan. Kung maka-add po sa ayuda, huwag nating tanggapin. O, kung trabaho dyan, tama si Badong Aratilis. Kung gano'n ang sitwasyon, huwag nating tanggapin. Kaya ang position ko, kailangan ang 100 support ng US. But I am not against helping the refugees, just saying lang po, good for you. I know you wanted to be a devil's advocate, pero I told you ang sagot.
may history na tayo. Ibig niyong sabihin, mali ang move ni Apo Lakay? Si Apo Lakay po ay ang iniidolo ko. Most of all. Kaya nga nung unang nagtanong si TREXY, hindi ako unang, hindi ko, TREXY alam mo yan, hindi ko sinagot kagad. Nag-research muna ako. Unlike other bloggers, hindi nagre-research. So what I am presenting to you is based on research po. For those who are late, you can go to my research work based on the Esquire magazine. I did not elaborate pa nga yung first instances of acceptance ng mga refugees because they did not pertain to Apo Lakay. I wasn't born yet when those events happened. So I am not in a position to comment on those. You are wondering why I did not post yung explanation for those dates, because they wanted to only concentrate on what Apo Lakay did. Oh. Hello, Janet Tugonan. You'll get your jacket later on. Okay, can I have link? Okay. Victima 147. Good morning. No Choice Official Blogs. Pero tayo, iba pa po kasi dati ni FAN sa panahon ngayon na madami tayong mga kabayan nasa kalye nakatira. Up to now, have not seen a solid policy. Yeah, correct. Kaya nga, Roger, kasi siguro ko, kasi, alam ko yan. Alam ko ang problema. Kaya nga, ang aking posisyon, huwag nating tatanggapin kung tayo pa ang susuporta nga sa mga refugees. Dapat ang sumuporta ay US o ang UN. Oh. Diba? Ulitin ko. Kung di ba natin tatanggapin ang refugees, mag-i-improve ang homeless situation. The US rushing east to east its backlog of more than 70,000 Afghans seeking than 70,000 Afghans seeking special immigrant status. The problem is that many of them have no documents. Ganon din nangyayari sa Vietnam noon eh. Paano magkakaroon sila ng documents? Biglaan ang paglikas nila sa kanilang bansa. Actually, the US, Red One, kung ito mga empleyado po ng US government, ay mayroon silang dokumento doon sa naka sa US CIA. Ngayon, kung walang dokumento, as long as kung through interviews, they will find who that person is, what is their. Alam mo, matatalino ang mga states eh. Ngayon, for as long na susuportahan ng US ang one
Afghan refugee, tanggapin po natin. Pag sila ang susuporta, huwag nating tatanggapin kung walang suporta ang US o ang UN. Actually, ito po ay hindi problema ng US alone. Baka hindi nyo naiisip. It is the problem of the United Nations Commission on Human Rights. Hindi lang problema po ng US yan. Commission on Human Rights. Talbalagay niyo ba? Hindi na naghahanap ng ibang bansa na pwede nang ilagak yung 70,000 refugees? Oh, problema ng US. Pero hindi lang problema ng US po yan. Problema rin ng UN Commission on Human Rights. Okay, ito na, nagpapatunay na po. Si Lily Lagasak, kapamilya po natin. Hindi po magsisinungaling yan. Lahat ng argumento natin ay madidibang po ng isang Lily Ragasa. My balayans are very thankful to the Philippine government of PFM because they were able to get out of their country. Ayan. Yung abalayan daw nyo, your in-laws, Lily Ragasa, are thankful. Ang goodwill na yan, hindi mo mababayaran. Ganon din ang sa Vietnam. Ano ba naman, Red One? Mga komunista, ang mga Vietcong noon, sabi ko nga are worse than the Taliban. They set fire on themselves just to prove that they are anti-US. They were terrorists, ang Vietcong. They bombed every establishment. So the situation is the same. Ano ba naman, Red One? They cannot prove that they are spies. Bakit? May mapuprove ba na noon din na they were not spies? Lahat po ba ay may dokumento? Siyempre, yung may iba walang dokumento. They cannot prove they are if they are spies. I am paraphrasing this part. With this time constraint process, a myriad of visas of vetting of refugees will become less thorough will pose special risk to the third world countries. The same case in Vietnam war. Some of them were communist spies in trying to sort out who the loyal South Vietnamese were and letting them know that they have families left in in Vietnam. Hindi mo ba naku naman. Kung maniniwala ka lahat na sinasabi ng vloggers, patunayan mo ebidensya. Sinasabi ko ka parehas ang sitwasyon ng ito nga 70,000 lang during the time of Apolakay 400,000. Marami doon na walang dokumento. Ikaw na rin nagsabi 70,000. Despite my explanation, if you do not believe them, it's up to you. But I gave you my point of view.
Kung suportado pala ng US ang mga Afghan, bakit umaasa sa ayuda sila sa mga bansang naroon sila? Kaya nga hindi natin, again, this goes against your argument. Ang sabi ko, huwag tatanggapin kung tayo ang mag-aayuda. Hindi ba malinaw sa iyo? Tanggapin natin kung ang ayuda ay may gagaling sa United Nations Commission on Human Rights at saka sa US. I'm sure, tama ulit, si Lily Ragasa. I'm sure our government will not accept refugees if US will not assist financially. That is the perfect argument. Congratulations, Lily Ragasa. So why argue? Kung di, ipo-full support ng US ang pagtanggap natin sa gobyerno at sa refugees, wag natin pong tanggapin. Lily Ragasa is the final commenter. Thank you very much, Lily Ragasa. And whatever your position over this is, let be reminded sa last statement. Please do not make any more comments of Lily Ragasa, who has an in-law. Okay, another. Pagtadya, kung US ang pondo to sustain the whole time the refugees will stay, then so be it. But kung titigil nila ang pagpunto sa of course. Kaya nga, there should be a memorandum of agreement which we can sue the US government if they do not fulfill that agreement. Gusto ba ng US na tayo ang maging kaaway? Because they did not fulfill their agreement. Kung simpleng bagay lang ay hindi nila ma-fulfill ang agreement, paano yung mga agreement ng mutual defense? Ang EDCA, isasakripisyo ba nila ang mga agreements na yun? That is the answer po. If there is a memorandum of agreement, they cannot escape the responsibility. Otherwise, repercussion as to the relationship of the US and the Philippines will happen. Hindi po mangyayari yan kung may memorandum of agreement. Thank you for your comment. It's a very hard question to answer, but that is my answer. Salute to you, Roger Evans, classmate. So, Roger Evans made the final comment. So, with that, I love you all. If your position has not changed and you still believe the bloggers, despite the fact na walang evidence na presenta, ako may evidence. For the meantime lang, sila sa Philippines until they are able to work on their paper to bring me into the States. Again, please do not make any more comment. Magagalit na sa akin si Director. Okay, last comment na po yan. It was a lively session. Walang umakyat. Mas maganda siguro kung umakyat kayo. Ay, naku. I have nothing against refugees. I know they will be sure. I just want to know where they will be accommodated and how many. Yeah, that's right. Correct. Kay Maribel, I support your contention, Maribel. That's all. Hindi siya against refugees.
Kaya lang, i-define niya ang kung sila ma-accommodate, ah, that's all. Tama po. Si Ma'am Maribel Zabala, as always. Thank you. You have the honor of having the last comment. I leave that studio now.